Halos 5 oras nang nagmamaneho si Danica. Masakit na ang likod ko at namimintig na ang paa ko. Madilim na din, kaya hindi ko na masyadong makita kung nasaan na ba ako. Pagkaalis namin sa kondo ko kanina, dumaan lang ako sa mall para mag-withdraw at bumili ng mga damit. Hindi ko magawang bumalik sa kondo para kumuha ng mga damit. Buti na lang nga. At laging may nakaipit na credit card sa likod ng case ng cellphone ko. Pagkatapos mamili, naghiwalay na kami ni Daniela sa mall at ako naman ay nagbiyahe na pauwi ng Santo Domingo. Pinipilit pa nga ako ni Daniela na magpa-blotter pero ayoko. Mas nanaig sa akin na makaalis na lang ng Manila at makauwi ng Santo Domingo para makalayo na kay Frances. Sobrang trauma ang naranasan ko sa ginawa ng ex-boyfriend ko. Inihinto ko ang sasakyan ko sa paradahan ng tricycle at ibinaba ang bintana sa kasumungaw at kinawayan ang lalaking nagtitinda sa tabi ng waiting shed. Manong, saan na po ang lugar na to? Magalang na tanong ko. Santo Domingo, Ineng. Santo Domingo na ho ito? Hindi ako makapaniwala na nasa Santo Domingo na ako dahil sa laki na ng ipinagbago. Marami ng bagong commercial building at may mall na rin. Malaki na ang inasenso ng lugar na kinalakihin ko. Halos di ko na maalala. Ilang taon na ba akong hindi nakauwi dito? 7 ba o 8 taon? Dayo ka ba, Ineng? Saan ka ba paroon? Napatingin uli ako sa matandang vendor. Hindi po. Taga dito din po ako kaya lang matagal na ho kasi nung huling uwi ko dito. Papunta ho ako na Villa Marquez. Ay, ganun ba? Bale, diretsuhin mo yan. At pag may nakita kang barbershop, lumiko na, diretso na yun, papuntang Villa Marquez. Ay, teka, mabuti pang isabay mo si Oscar doon yun malapit sa villa. Nakatira, para di ka maligaw sa pagliko at madilim na. Tatanggi sana ako sa sinabi nito pero nakaalis na ito at nilapitan ang isang lalaking nakapolo barong at slacks na basakay ng tricycle. Sandali na nag-uusap ang dalawa. Pagkuhan ay tumingin sa direksyon ko. Nangunot naman ang noo ng lalaki na may salamin sa mata habang tatango-tango at maya-maya pa kasama na ng matandang vendor. Ineng, are si Oscar, taga Kantorian. Nakangiting sabi ng matanda. Pinasadahan ko naman ng tingin yung lalaking may salamin. Muntik na akong matawa nang mamula ang mukha nito na makitang pinagmamasdan ko ito. Mukha naman itong harmless. Is it okay, Oscar? Malambing na sabi ni Danica dito at lalong namula ang mukha ng binata. Is he a gay or what? Aniya sa sarili. Tumango ito. Binuksan ko ang pinto sa passenger seat. Tumalima naman ang lalaki at pumasok na. Nagpasalamat naman ako sa matandang vendor saka pinaandar na ang kotse. Ilang minuto na kaming nagbabiyahe pero hindi umiimik ang katabi ko. So, anong gagawin nito? Hindi malang sabihin kung tama ba ang tinatahak namin daan? Parang nakiride lang talaga. Tumikim si Danica para sana mag-umpisang magsalita pero napansin ko namang napapit lang si Oscar. Hey, bakit parang takot na takot ka? Hindi ako nangangain ng tao, no? Natatawa ako sa inaakto nito para bang babaeng Pilipina na ngayon palang nakatabi ng lalaki. Di na ako magtataka kung wala pa itong karanasan. Aminado ako na may karanasan na ako sa boyfriend ko at di ko ikakaila iyon. Hindi naman sa ganun. Natigilan ako kahit na bulol. Ang lalaki magsalita ay halata na maganda ang boses nito. Taga-kanto ka pala? Tanong ko na lang dito. Taga-kanto ang tawag doon sa mga nakatira sa labas ng villa. Oo. Doon ka lumaki? Oo. Okay. Wala na akong maisip na pag-uusapan namin na lalaki. Ang damot naman kasi nito magsalita. Diyan na lang ako sa gilid. Turo ni Oscar sa may waiting shed. Ang sunod na waiting shed, makikita mo na ang arko ng villa. Tumango na lang si Danica at saka inihinto ang kotse sa gilid ng waiting shed. Salamat, sabi nito bago bumaba na. Nang makababa ito ay pinaandar ko na ang kotse ko. Pagkarating na sa pangalawang waiting shed, nakita ko agad ang malaking arko ng Villa Marquez. 1 linggo na ako dito sa Santo Domingo at 1 linggo na rin akong kinukulit ni Daddy tungkol sa takeover sa aming negosyo at lagi na lang kami nauuwi sa pagtatalo. Bakit ba hindi na lang tanggapin ni Daddy na hindi ako uubra sa opisina? At para saan pa mga kinikita nila kung hindi ko gagastusin? Shucks, nakakaloka na talaga. Kasalanan kong lahat ng to? Kasalanan mo talaga lahat to, Frances? Kung hindi lang talaga kailangan kong magtago, di ako magtsatsaga dito. Inubos ko na lang ang wine na hawak ko. Fiesta ng Santo Domingo at kasabay ng birthday ng Lolo Samuel ko. Kaya madaming bisita ngayon sa villa.
Kompleto din ang mga pinsan ko maliban lang kay Isay na naglayas nung 4th year high school kami. At hanggang ngayon, wala pang nakakaalam kung nasa na siya. Guilty ako nang umalis siya dahil hindi kami okay nun. Si Isay pa naman ang pinaka-close ko sa lahat. Higit pa sa pinsan ng turingan namin. Wala akong kapatid kaya siya ang itinuring kong kapatid dahil magkasundo kami sa lahat ng bagay, lalo na sa kalokohan. Napaplastikan kasi ako sa iba kong pinsan, lalo na itong katabi ko ngayon, si Thea. Walang tatalo sa pagiging bida-bida. Katulad na lang ngayon, kung hindi ba naman pabida, wala namang nagtatanong kung ano ang mga achievements niya kwento pa rin ang kwento. Pati kagrupo namin sa mesa, halatang inip na rin dahil kanina pa siya ang sikat. Wala nang nakatalo rito. Hoy, Danica, tagal mong di nakauwi ah. Kamusta ka na? Tanong ni Beth, ang isa kong pinsan. Napatingin naman ang lahat sa akin habang si Thea ay halatang inis dahil nahinto ang pagkwento niya sa sarili niya. Eto, maganda pa rin. Kibit balikat at walang gana kong tinugon kay Beth. Oo nga. Mas lalo ka pang gumanda, Danica. Nako, siguro inggit na naman itong si Thea. Di ba, Thea? Wika ni Beth na inosente ang tono ng pagtatanong niya sa akin at alam kong wala siyang planong asarin si Thea nang nagkataon lang na walang preno ang bibig nito. Hoy, Beth, ang yabang mo ha? Hindi ko na tinapos ni Danica ang sasabihin ni Thea dahil tumayo na ako sa kakinuwang isang bote ng Jack Daniel at naglakad papunta sa gawi ng swimming pool. Walang tao sa gawi doon dahil nasa harapan ng kasiyahan. Tinamaan na siguro ko ng alak dahil feeling ko ang lungkot-lungkot ko. Feeling ko, wala akong kakampi. May lalaking nakaupo at nakababad ng paa sa swimming pool. Nakatagilid ito sa akin. Pero nakilala ko ito, si Oscar. Yung nakilala ko sa paradahan. Napangiti ako at naglakad ako papalapit sa binata. Hi Oscar, right? Bati ko dito nang makalapit ako sa kanya. Napapid lang naman ito at tumingala sa akin. Hi. Sagot nito at dahil maliwanag ang buwan, kitang-kita ko ang pamumula ng mukha nito. Parang hiyang-hiya na binati ko siya. Crush? Crush siguro niya ito. Aniya na napangiti sa isip. Naupo si Danica sa tabi ng binata. Inalok ko siya ng hawak kong alak pero tinaas niya lang ang kamay niya dahil meron din pala siyang beer na dala. Bakit nandito ka? Inalis ko ang heels ko at naupo sa tabi ng binata. Inalalayan naman ako nitong makaupo ng ayos. Thanks. So bakit nandito ka? Nasa labas ang party. Napangwi ako pagkabanggit sa party. Para sa akin kasi, hindi naman party ang tawag doon. Puro may edad na ang mga nagsasayawan ng cha-cha. Hindi kasi ako sanay sa mga ganito. Mas gusto ko mag-isa. Sabi nito na nasa tubig ang mga mata. Pareho tayo. Well, in a way lang siguro. Hindi ako sanay sa ganito. Mas sanay ako sa party sa Manila. Loud music at bumabaha ng alak. Napabuntong hininga na lang ako. Kasalanan talaga to ng Frances na yun? Kung hindi dahil sa kanya, hindi ako bored ng ganito at mapapatigil sa probinsya. Napainom na lang ako ng alak. Parang gusto ko na magsisi kung bakit dito ko pa naisipang magtago. Hanggang kailan ka pala magbabakasyon dito? Nagulat pa ako na magsalita si Oscar. Akala ko kasi kung hindi ako magsasalita, hindi rin siya magsasalita. Pinagmasdan ko ang mukha niya. Gwapo pala ito kapag tinititigan ng maigi. Makinis ang balat nito at kahit lalaki ay walang pores. Napahawak ako sa mukha ko na alaga sa diamond pill, kaya makinis. Matangos ang ilong nito at mapula ang mga labi. May kakapalan ng kilay nito na mas lalong nagpaangat sa mapupungay nitong mga mata na nahaharangan ng eyeglasses nito. Siguro, mas bagay dito ang mag-contact lens na lang kesa sa eyeglass. Bumaba ang mata ko sa mga muscle niya at napataas ang kilay ko dahil malalaki yun at toned. Malapad ng katawan ni Oscar at halata iyon sa green na polo nito. Magtatagal ka ba dito? Nakakunot ang noon nito, siguro nagtataka dahil hindi ako umiimik. Uminom muna uli ako bago nagsalita. Di ko sure. Depende siguro. Nagkwentuhan pa kami ng nagkwentuhan. Nalaman ko na magna cum laude pala si Oscar nang graduate ng college. Na maraming kumpanya na nag-aagawan dito sa Manila pero dito napili magtrabaho sa Santo Domingo hanggang sa maging tipsy na kami pareho. Pulang-pula na ang mga mukha nito at hindi na nahihiya sa akin. Naubos na ang beer niya kaya pinaghahatian na namin ang dala kong Jack Daniels. Danica, napalingon ako sa tumawag sa akin, si Beth. May dalang 2 baso. Oh, pinabibigay ni Lolo. Baka daw ubos na ang iniinom nyo. Napatingin ako sa hawak kong bote, wala na nga iyong laman. Kaya inabot ko ang baso na bigay ni Beth. Ganon din ang ginawa ni Oscar.
Ang cute mo pala, Oscar. Pag wala ang salamin mo. Kinikilig na sabi ni Beth. Tinanggal na kasi ng lalaki ang salamin niya at isinabit na lang sa polo nito. Oo nga, ang gwapo pag walang salamin. Wika ko sa sarili. Namula naman kaagad si Oscar. Para itong kamatis dahil namumula na ito sa alak kanina pa. Ilang sandali pa ay umalis na rin si Beth. Tinaas ko ang baso ko. Cheers! Cheers! Nakangiting saad ng binata. Saglit pa kami nagkwentuhan na makaramdam ako ng pagkahilo. Pinili ko ang ulo ko, saka nagtangkang tumayo. Napakapit naman ako kay Oscar dahil muntik na akong matumba. Agad naman itong tumayo at inalalayan ako. Okay ka lang? Malambing ang boses na saad ni Oscar. Napakagat ako sa labi. Mainit ang pakiramdam ko. At hindi lang yon dahil sa alak parang nakakadala na. Halika ng cute na lalaking to. Hindi ko na malayan na napatitig na ako sa labi niya. Para naman itong nailang. Napahawak ito sa batok nito. Umangat ng kamay ko at sinapo ang magkabilang pisngi niya. Saka walang pakundangang inilapit ang labi ko sa mga labi nito. Nagulat ako ng bahagya pero nang marahan akong hinalikan ng binata, ay ako na ang kusang tumugon sa halik nito. Alam kong mas may karanasan ako kay Oscar. Yumakap ako sa binata sa takot na matumba kami pareho, dala ng kalasingan. Ilang sandali pa, ay lumayo ako sa kanya at tinitigan ang namumungay niyang mata. Come with me, babe. Bulong ko sa tenga ni Oscar, saka ito hinila papasok sa kabahayan. Sa likod ko siya ay dinaan para walang makakita sa amin. Ang lakas ng kabog ng puso ko sa sobrang excitement na nararamdaman. Para akong teenager na unang beses gagawa ng kalokohan. Umakyat kami sa hagdan at pumasok sa kwarto ko. Pagkasarap lang ng pinto, hinalikan ko na ang binata. Halatang di ito marunong humalik kaya napangiti ako. Dala ng alak at kalasingan ay naging malakas ang loob ko. Muli kong hinalikan si Oscar at ilang sandali pa ay natuto na rin itong humalik at marahan niya akong inihiga sa kama. Wala kaming nasa isip ng sandaling iyon kundi ang maiparamdam sa isa't isa nasa puso namin hanggang sa marating namin ng kaligayahan. Pagod na ibinagsak ni Danica ang katawan sa balikat ni Oscar. Naramdaman ko naman ang mahigpit na pagyakap nito sa akin. Ipinikit ko na ang aking mga mata habang habol pa rin ang paghinga. Napangiti ako. Ito ang kauna-unahan na nakaramdam ako ng pagiging kompleto. I think I should marry him. Nakangiting biro ng isip ko sa kakontentong nagpatangay sa antok. Kinaumagahan parang maaalis ang ulo ni Danica sa lakas ng pag-alog sa balikat ko ng kung sinong walang pusong gumigising sa akin. Sobrang sakit ng ulo ko, kaya kahit gusto kong imulat ang mata ko, ay hindi ko magawa. Umisod lang ako na bahagya para magprotesta sa ginagawang pagising sa akin, ngunit wala akong nagawa kundi imulat ng kaunti ang isang mata ko para makita ang gumigising sa akin. Pero malabo ang tingin ko. Kinusot ko iyon hanggang sa luminaw. Beth? Kainis naman na babaeng to kay aga-aga mang gugulo naman siguro. Tinabig ko ang kamay niya. May sinasabi siya pero di ko naiintindihan. May naririnig akong sumisigaw at umiiyak. Napakunot ang noo ko at pinilit kong bumangon. Nanlaki ang mata ko ng tuluyang magmulat at makitang maraming tao sa paligid ko. Nakita ko si Mommy na umiiyak at inaalo naman ito ni Daddy habang si Beth ay mabilis na itinapit sa akin ang kumot. Si Lolo naman ay hawak ang armas niya at nakatapat sa katabi ko. Wait, katabi ko? Napalingon ako kaagad sa katabi ko. Si Oscar. Gulo-gulo ang buhok ko. Namumutla itong nakatingin sa lolo ko. Tabingi pa ang salamin nito sa mata. Wala itong baro at natatakpan lang ng kumot ang ibabang katawan. Agad namang nag-sink in sa akin kung ano nangyayari sa amin ni Oscar. Napakasama mo! Pananagutan mo ang apo ko kung ayaw mong mawala ka oram mismo. Nanggagalaiting sigaw ni Lolo. Napalingon naman agad si Danica sa Lolo Samuel niya. Lo! Protesta ko. Tumahimik ka, Danica! Sigaw nito sa akin na galit pagkatapos ay bumaling uli kay Oscar. Ano, lalaki? Pananagutan mo ba ang apo ko? O makikita mo ang galit ko? Napanganga ang dalaga. Pananagutan? Ako? What? Hindi maaari to. Naiiling na saad ng dalaga sa sarili. Huminahon ka muna, Samuel. Awat dito ng Lola Claudia. Nasa tabi ito ni Lolo at pigil-pigil ang esposo sa pagsasalita. Huminahon? Kinalaw ng lalaking yan ang apo ko. Tapos gusto mong huminahon ako? Hala, paring Mario, ikasal mo na ang dalawa. Napamaang si Danica sa sinabi ng lolo niya. Seryoso ito at mukhang walang makakapigil sa desisyon nito.
Ano ang kahihinatnan ng pagsasama ni na Danica at Oscar kung wala naman silang pagmamahal sa isa't isa? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Ang inyo pong like, share, subscribe ay malaking tulong sa aking channel. God bless po.